Ang mga katangian ng pagpasasalita ng isang goro upang mailapat ang ikadalawampot isang kaalaman upang agad na mapakita ng mga mag-aaral ang ugnayan ng kaalaman, kasanayan at pagpahalaga ay ang mga sumusunod. Una, malakas na busis na dinig hanggang dulo ng silid-aralan. Pangalawa, gagamit ng Socratic method ng pagtatanong para kuwain ang mga ideya ng mga mag-aaral. Pangatlo, mahinahon na pagsasalita. Pangapat, kaunting humor ang pagsasalita para hindi antukin ang mga mag-aaral. Panglima, may mga props bago at habang nagsasalita kagaya ng larawan, realia at ipapang konektado sa binanggit na paksa para pang-motivate o kayay, pangpukaw at tensyon. Panganim, may script o gabay sa pagsasalita o pang hindi maligaw sa ibang paksa ang lahat ng Sasabihin, pang-pito, may video record ng pagsasalita para mapuna ang sarili at mapaunlad ito. Alimbawa, magandang umaga mga bata. Magandang umaga po, ma'am. Ang leksyon natin sa Pilipino ngayong araw na ito ay pandiwa. Ano nga ba ang pandiwa? Hindi namin alam, ma'am. Dahil hindi nyo alam, maipapakita ako sa inyong larawan. Ito ay larawan na tumatakbo, sumasayaw, kumakain, tumalon, at iba pa na nagpapakita ng kilos. Ano nga ba ang nakita ninyo sa larawan? Lahat po ng nasa larawan, ma'am, ay may kilos. Tama, ang larawang ito ay nagpapakita ng galaw o kilos at ito ay tinatawag na pandiwa. Ang pandiwa ay mga salitang nagpapahayag ng kilos o galaw kagaya ng lakad, takbo, talon, sulat, kain at iba pa para maintindihan mabuti ninyo. Kung ano ang pandiwa ay may video akong ipapakita sa inyo. Ito ay video ni Charlie Champlin, isang komedyante. Ang ipapakita para magising ang kanilang isipan at matawa sila. Iplimuli ang video, so balit dapat ilista ng mga mag-aaral ang mga kilos na nasa video ni Charlie Chaplin.